Happy Mother's Day to all the mothers out there, and most especially to the mother of my children, Gemma. Happy Mother's Day. Also to my one and only mother, Leticia Bautista. Nay, Happy Mother's Day. But before we move on, please continue to invite all your loved ones, your neighbors, your friends, and host a watch party. Also, continue to share our worship service online in all your social media sites so that we can be an instrument to share the word of god to the whole world because its mothers month we'll be talking about women of influence this whole month in our series and this is our first topic one of the most influential women mentioned in the bible It is Mary. The Bible didn't give us much. Ano? Uh, hindi tayo binigyan ng masyadong maraming informasyon patungkol kay Mary. Pero si Mary ay mayroong pagkakataon. Binigyan ng Diyos ng pagkakataon na ipakita ang kanyang pananampalataya at pagsunod sa ating Panginoon sa buong buhay niya. Kaya siya ay tinawag na most blessed among women in Luke chapter 1 verse 42. Lucas chapter kabanatang isa talatang 42. Ito po ang sinasabi. Nung bumisita po siya kay Elizabeth, si Mary, bumisita sila kay Elizabeth sa templo. Ito po ang sabi ni Elizabeth. At sumigaw siya ng malakas ng natinig. At sinabi, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala ang bunga ng iyong tiyan. Siya po ay walang pagdududa she doubtlessly trusts and obey God. Dahil alam niya, yung pagtitiwala niya ng walang pag-aalinlangan at pagsunod niya ng walang pag-aalinlangan sa Panginoon, ay yun po ang magiging susi para niya ma ang ibang tao. Sa anong kadahilanan? First thing, trusting God always leads to blessing. Trusting God always leads to blessing. In Luke chapter 1 verse 16 to uh, 26 to 33. Ito po yung yung scenario na si Angel Gabriel ano si Angel Gabriel ay bumisita bumisita kay Mary. Na sinabi niya yung yung napinagpala si Mary at siya po ay uh, uh uh kumbaga napakahalaga ano napakahalaga sa paningin ng Diyos na siya ay magkakaroon magiging uh, isang babae na pinagpala na siya ay magiging ina sa laman nang isang sanggol na tagapagligtas Napili si Maria hindi dahil hindi dahil siya ay walang kasalanan o hindi rin dahil siya ay perpekto Hindi rin siya pinili dahil siya ay mas higit kaysa sa iba O dahil siya ay mas matuwid O dahil siya ay mas maganda o mas magaling siya kaysa sa iba hindi po. Siya ay pinili at tinawag na blessed among women. Bakit? Kasi po siya ay nakatagpo. The Lord is with you. Ibig sabihin, siya po ay nakatagpo ng biyaya sa paningin ng Diyos. Siya po ay nak nakita ng Diyos. Ano? Nakarapat dapat sa paningin ng Diyos. Sa, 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 pagkakataong yun, ano? Nung binalita sa kanya ng anghel. Siguro yung, yung itsura ni Maria. Ano, natulala siya o, o, o namangha. Pero ang isang ginawa ni Maria, hindi siya nagduda. Hindi siya nagduda. Sabi nga po sa Lukas, Kabanatang Isa, Talatang 34. At sinabi ni Maria sa anghel, Paano mangyayari ito sa ako'y hindi nakakakilala ng lalaki. So, nung sinabi ni, ni Angel Gabriel kay Mary na magdadalang tao siya, eh, sabi niya, paano mangyayari ito? Eh, hindi naman ako nakakakilala ng lalaki. Kasi nga, dahil siya ay naka, nakatalaga na na maging asawa ni Jose. Pero hindi sila nag, nagsiping ni Jose. Kaya sinabi niya, wala pang, wala naman akong wala namang gumalaw sa akin na lalaki. Paano mangyayari ito? So hindi po siya nagdududa rito. Bakit? Kasi alam niya, alam naman natin na para mabuntis ang isang babae ay kailangan niya ng ng na sipingan siya ng isang lalaki. Or may ilagay sa kanyang sa kanyang organ para para siya ay mabuntis sa ngayon. Pero during that time, dapat sisiping. Pero sa, kaya sabi niya, paano mangyayari yan? Paano mangyayari? Nagtatanong lang siya rito. Because hindi niya alam. Hindi niya alam kung ano ang mangyayari. Kung paano mangyayari. Kaya nagtanong siya, paano mangyayari ito? Eh, hindi naman ako nakakakilala ng lalaki. Kaya ipinaliwanag sa kanya ng, ni Angel Gabriel kung paano mangyayari. And Mary, Mary believed. Hindi siya nagduda. Naniwala siya. At that time, at that time, nung binabalita pa lang sa kanya ni, ni Angel Gabriel, pwede naman siya umayaw. Meron siyang choice. Meron pa siyang choice. Pwede siyang umayaw. Pwede, niyang, pwede bang sa, niyang sabihin na, pwede bang iba na lang? But she didn't do that. She accept and obey and doubtlessly believe yung kanyang, yung ibinalita sa kanya ni Angel Gabriel. Mary chooses to trust doubtlessly. Sabi nga po sa Lucas chapter chapter 1, Kabanatang 1, talatang 38. At sinabi ni Maria, "Narito ang alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang ayon sa sal sa iyong salita." At iniwan siya ng anghel. Ang tugon ni Maria, "Naririto po ako, na isang alipin ng Panginoon. Maganap sa akin ayon sa kagustuhan ng Panginoon." So, ipinakita niya sa tugon niya yung kanyang pagsang-ayon. Ipinakita niya yung kanyang uh, yung walang pagdududa na pagtanggap niya sa gusto ng Panginoon sa buhay niya. At yun nga, na yung, yung nangyari sa kanya ay naging isang daan para ang lahat ng tao sa mundo ay mapagpala at magkaroon ng kaligtasan. At yun po, you and I are recipient of this blessing. Kaya po, believe in God no? with all our heart leads always to blessing. Kaya nga po ang sabi sa Jeremiah chapter 29 verse 11, a familiar verse. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi ninyo ikasasama kundi para sa inyong ikabubuti. Ito mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. And in John 10:10 10, 10 Juan, Kabanatang Sampu, Talatang Sampu, ito po ang sinasabi ng salita ng Diyos. Hindi po marito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y pumarito, ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. In John chapter 15, verse 7, ito po ang sinasabi ng salita ng Diyos. Kung kayo'y magsipanatili sa akin, at ang mga salita ko ay magsipanatili sa inyo. Ay hingin ninyo anumang inyong ibigin at gagawin sa inyo. Napakagandang pangako, napakagandang blessing na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Once we put our trust in Jesus Christ, like Mary did, na anumang hilingin natin, nang may pananampalataya, ay gagawin para sa atin. Sa ating lahat, maganda ang plano ng Diyos. Sometimes nakikita natin sa sitwasyon, hindi natin, na, hindi natin maintindihan. Ano yung magandang plano ng Diyos sa nangyayari sa panahon na ito? Ang isa lang pong mang, magagawa natin? Magtiwala lang tayo sa pangako ng Panginoon. Just like Mary did. And just like what God wanted us. No? Na gusto niyang mangyari sa atin. Pagkatiwalaan lang natin siya ng buong puso. Bakit? Sa nangyayaring ito. May magandang plano ang Diyos. Kung hindi ka susuway sa kagustuhan ng Diyos sa kalooban niya, sa buhay mo. Trust Him. And when we follow God, sa pamagitan po ng ating pananampalataya sa Kanya, tayo po ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Like Mary, we have a choice. To believe God or doubt, that God sa buhay natin. Patang nais ng Diyos. Pagtiwalaan natin siya. Bakit? Trusting God will always lead to blessing. Another thing that why Mary trust God is that trusting God always strengthen us to face trials. Sa buhay na ito, alam naman natin, kakambal na natin, ang problema. Magalak ka at matuwa ka kung may problema ka. Bakit? Kasi nagpapatunayan na ang pag-iisip mo at buhay ka pa. Kasi dalawang bagay lang, dalawang uri lang po ng tao ang walang problema sa mundo. Una yung patay, pangalawa yung baliw. Kasi hindi na nila alam kung ano yung ginagawa nila. At kung may problema ka, magala ka. Alam natin si, si Mary is a dedicated, loving, faithful mother. She was with Jesus until the time na siya po ay mapako sa krus. Even the time hanggang siya po ay uh, mailibing. Hindi niya po iniwan ang ating Panginoong Jesus. nung, nung nakapako ang ating Panginoong Yesus, naroon siya sa, sa tapat, sa krus. Isipin mo, no? Naroon ka, nakaharap ka sa nangyayari sa anak mo. Parang, parang nasa, nasa death row. Nakikita mo yung anak mo, namamatay unti-unti. Nakita mo yung anak mo uh, kung paano pinahirapan. Nakita mo yung anak mo kung paano siya hinamap, inalipusta. Siguro, yung nararamdamang sakit ni ni Mary that time. Ano? That time ay hindi mo ma hindi mo ma, maipaliwanag o hindi mo mahinagap yung salita na pwede mong ibigay sa nararamdaman niya. Alam ko dito sa atin, siguro, naranasan ninyo na mamatayan ng anak. Hindi ko maintindihan dahil ako po ay hindi pa nakakaranas na namatayan ng anak. Pero isa lang ang alam ko, masakit tanggapin. Bagamat dati, nakunan na yung asawa ko ng dalawang beses. But still, siguro yung, yung makikita mo na naghihirap yung anak mo, unti-unting namamatay. Siguro, hindi mo masukatakalain kung ano yung mararamdaman mo. Pero si Mary, ay naroroon. Si Mary, Nakikita niya, nasaksihan niya lahat ito, but she continued to trust God. Binigyan siya ng kalakasan ng Panginoon na, ma, na maharap niya ang mga bagay na ito. Binigyan siya ng lakas ng Panginoon, ng tapang na Panginoon na kanya pong mapagtagumpayan o matanggap yung mga nangyayaring ito. Ang sabi nga po, katulad natin, ang sabi sa, sa, sa Juan, Kabanatang 16, Talatang 33. Sinabi ko ito sa inyo, upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pag, pakikipag-isa sa akin. Magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito. Ngunit, tibayan ninyo ang inyong loob na pagtabugumpayan ko na ang sanlibutan. Sabi ng Panginoon na, na, sa mundong ito, kung nananampalataya ka sa akin, makakaranas ka ng, ng kapighatian. Pero huwag ka magalala. Magtiwala ka lang. Kasi ako, napagtagumpayan ko na ang sanglibutan, sabi ng Panginoon. Sa, sa unang korinto, unang korinto, kabanatang Uh, 10, talatang 13. Pong sinasabi ng salita ng Diyos, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi naranasan ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang mapagtagumpayan iyon. Na if we just continue to trust God even in the middle ng ating mga problema makikita natin ang pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Mararanasan natin 'no ang pagliligtas ng Panginoon. Bakit? Dahil obeying God always strengthens us to face trials. This is the promise of God. So, yung pangako ng Panginoon na, da, na pwede nating panghawakan. Na kung tayo buong pusong magtitiwala sa Kanya, we can expect that trusting God always results to victory. Ito po yung tagumpay na naranasan ng mga mana ng palataya nung una na nung si ating Panginoong Heso Kristo ay uh, namatay sa krus. Siya po'y inilibing. Nung ikatlong araw, ano nangyari? Siya'y nabuhay na muli. Pumunta yung, yung, yung mga disipulo na ni Kristo sa libingan at nakita nila the tomb was empty. Ang libingan ay walang laman. Hallelujah. Bakit? Because this shows that our Lord and Savior Jesus Christ rose from the dead. He conquered death, and so we can believe in Him, just like the disciples did. Naalala nila no nung buhay pa si Jesus, sinasabi niya na ito na pagkatapos ng ikatlong araw siya mabubuhay namang muli. At nung nag-resurrect na ang Panginoon, another victory is is that nakipag usap siya. Sa maraming mga mananampalataya. Maging sa mga apostol. At pagkatapos niyang makipag-usap sa kanila, nakita nila kasama si Mary nakita nila ang ating Panginoong Yesus umakyat sa langit. Pagkatapos nito, lahat ng nakasaksi bumalik ng may kagalakan at katuwaan ng puso sa kanilang mga lugar. At ang mga apostol, kasama si Mary, ay pumunta sa upper room. Alam naman natin yon. Na kung saan ang ibang disipulo ay nagtitipon. At sila po ay nanalangin. Sa aklat po ng mga gawa, kabanatang isa, talatang labing apat. Ang lahat ng mga ito ay nagsipanatiling matibay na nangagkakaisa sa pananalangin na kasama ang mga babae at si Maria na ina ni Jesus at pati ang mga kapatid niya. Nakakamangha po itong talatang ito na ipinapakita rito na Si Mary, I believe her. Bakit si si kasama po siyang nananalangin. May iisang puso at isipan sila na ginagawa yung pananalangin. At siya po ay kasama nila. Remember? please note this ano. Wala po do'n na nananalangin kay Mary. Wala bakit? The first Christians understood. Nung no, naunawa niya, alam nila na tanging ang ating Panginoong Isokristo lamang ang siyang tagapagligtas. Tinawag na, most blessed among women, si Mary because of her obedience and trust to God. Katulad ni Mary. We can overcome sin and death if we trust in the Lord Jesus Christ. Sabi nga po sa aklat ng mga, mga taga-Roma, Kabanatang 8, talatang 37. Hindi sa lahat ng mga ito, tayo'y siguradong magtatagumpay sa pamagitan niya na nagmamahal sa atin. At sa aklat po ng Korinto, Kabanatang dalawa. Ikalawang Korinto, kabanatang dalawa, talatang labing apat. Datapuat, salamat sa Diyos na laging pinag, pinapagtatagumpay tayo kay Kristo. At sa pamagitan natin ay pinapahayag ang samyo ng pagkakakilala sa kaniya sa bawat dako. So makikita natin, if we believe, yung katagumpayan binibigay sa atin ng Panginoon sa aklat po ng Juan, unang Juan, kabanatang lima, talatang apat, sapagkat napagtagumpayan na ng mga anak ng Diyos ang sanglibutan at nagtatagumpay tayo sa pamagitan ng pananampalataya. Nakapakalinaw po na we can overcome whatever, no? na na whatever trials or problems we encounter kapag tayo po ay nanampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. Kapag tayo po ay lubusang nagtiwala sa Panginoon, it always results to victory in the life of a Christian. Victory of eternal life. Victory of freedom. Kaya nga po katulad ni Mary nung siya po ay nanampalataya sa Panginoon, nakita ng mga tao sa paligid niya. Nakita ng mga taong sumunod sa kanya, yung naging buhay niya. Kaya ang dami po na tao na na-influensyahan ni Mary. And if we want na ma-influensyahan din natin ang ibang tao, like Mary did. We must have this character. Sabi nga po sa salita ng Diyos sa aklat ng Mateo, Kabanatang 5, Talatang 16. Po sabi ng salita ng Diyos. Lumiwanag na gayo ng inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Lahat tayo. No. Whether we like it or not, we will influence people. Maraming tao o may mga tao na tinitingnan ng ating pang-araw-araw na buhay. Na anuman ang gagawin natin sa buhay ay maaapektuhan ang mga taong ito Kaya nga mga kapatid, mga kaibigan Let us be intentional in influencing them. Influence them to doubtlessly trust God and obey God with all our heart. Tayo pong lahat ay manalangin. Tayo pong lahat ay umuko, pumikit. Ituon po natin ang ating puso sa ating Panginoon. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sinasamba ka namin sa araw na ito. Dinadakila ka namin. Salamat Panginoon sa aming mga natutunan sa araw na ito. Salamat Panginoong Diyos sa mensahe mo na sa aming pagtitiwala ng lubusan sa iyo at pagsunod sa kalooban mo sa buhay namin. Panginoon, it always leads to blessing. Na ito po ay bibigyan kami, Panginoong Diyos, ng katatagan na tanggapin at harapin anumang sitwasyon sa aming buhay. Higit sa lahat, Panginoon. Katulad ni Mary, Panginoong Diyos, na lubusang nagtiwala at sumunod sa kalooban niya. Kung kami magtitiwala sa iyo, Panginoon, it always result, Panginoong Diyos, sa victory sa aming buhay. Victory na mapagtagumpayan ang kamatayan. Victory na mapagtagumpayan ang kasalanan. Kaya sa oras na ito, Panginoon, ang layunin ng buhay namin sa oras na ito ay maka kami, Panginoong Diyos, ng mga tao sa paligid namin ayon sa kalooban at kagustuhan. mo. Nakilang Diyos, mangusap ka sa puso namin lahat. Na kami po, Panginoong Diyos, ay sumunod sa kagustuhan mo sa buhay namin. Nakilang Diyos, ikaw po ang maglagay sa puso namin na tumugon kami sa kalooban mo. Habang ang lahat po ay nakapikit ka, nanonood ka, sa oras na ito, pwede ba isipin mo ngayon, kaharap mo ang Panginoon. At sinasabi mo, ako gusto ko yon. Yung pagtitiwala ni Mary, na ng kay Mary. Yung pananampalataya na kagaya ng, Mary, ng kay Mary. Gusto ko gamitin din ako ng Panginoon na maging daan ng pagpapala niya sa mga taong nakapaligid sa akin. Gusto ko gamitin din ako ng Panginoon na ma-influensyahan ko para sa Kanya ang lahat ng mga tao na nakapaligid sa akin. Kung yan ang nais mo sa buhay mo, simple lang ang dapat mong gawin. Manampalataya ka ng buong puso sa ating Panginoong Heso Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo. Nang walang pagdududa. Kung yan ang naisin mo, inaanyayahan kita na ipikit mo ang mga mata mo. Gagabayan kita sa isang panalangin. Isang panalangin ng pagtanggap sa kalooban ng Diyos sa buhay natin. Isang panalangin ng pagtatalaga ng buhay sa ating Panginoong Heso Kristo. Isang panalangin ng pagtanggap sa Panginoong Heso Kristo bilang Panginoon at Tagapagligtas ng ating buhay. Kung nakapikit ka, ito ang naisin mo. Sumunod ka sa panalangin babanggitin ko. Nagmumula sa puso mo, binibigkas ng iyong labi, banggitin mo ang mga panalangin ito. Sabihin mo, Panginoong Hesus, inaaming ko po na ako po ay makasalanan. Marami po akong ginawa. Na hindi na 'yon sa kagustuhan mo. Humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng mga kasalanan na aking nagawa. At simula ngayon, pinagsisisihan ko na po at tinatalikuran ang mga kasalanan ito. Binubuksan ko po ang aking puso at pinapapasok kita. At ginagawa kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Panginoong Yesus, simula ngayon, ang buhay na ito ay sa iyo na. Gamitin mo po ayon sa kagustuhan mo. Ito po ang aking samo at dalangin sa pangalan mo. Amin, Panginoong Yesus. Amin. Ako na lamang po ang mananalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ikaw po ang nakakaalam ng puso at nilalaman ng isipan ng bawat isa. Ikaw po ang nakarinig ng taimtim na panalangin ng bawat isa. Saan man ko sila naroroon, Panginoon. Dalangin ko po sa iyo, Panginoon. Tugunin mo po ang naisin ng kanilang puso. Tugunin mo po, Panginoong Diyos, katulad ng iyong pangako, gawin mo po sa kanila, Panginoong Diyos yung nais nila, Panginoong Diyos. Dalangin ko po sa iyo, Panginoon, patnubayan mo ang bawat isa. Gabayan mo ang bawat isa. Na yung kalooban mo, Panginoong Diyos, ay siyang maganap sa amin. Na kaming lahat, Panginoong Diyos, katulad ni Maria, ay magtiwala sa iyo, Panginoong Diyos, at sumunod sa kalooban mo ng walang pag-aalinlangan. Katalinuhan at kaalaman, Panginoong Diyos, na maisagawa at maipamuhay namin ang aming mga natutunan sa araw na ito. Dalangin namin, Panginoon, bigyan mo kami ng pagkakataon na maging instrumento mo na maimpluensyahan para sa iyo ang mga tao na nakapaligid sa amin. Dakilang Diyos, pinupuri ka namin. Ito po ang aming samot dalangin sa tanging pangalan lang po ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen and Amen. Maraming maraming salamat po at magkita-kita po tayong muli sa susunod na linggo. Mag-ingat po kayong lahat.